Mga ibinibentang karne sa San Carlos City, mahigpit na binabantayan ng City Veterinary Office. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Mahigpit na binabantayan ng City Veterinary Office ng San Carlos ang mga ibinibentang produktong karne sa mga pwesto sa parehong palengke at mall. Ayon kay Slaughterhouse Master 1, Dr. Monica M. Gabuyat, patuloy ang kanilang pagtutok sa kalinisan ng mga ipinapasok na karne ng baboy sa lungsod para sa kaligtasan ng mga mamimili. We monitor the markets, not only the markets ma'am, especially those yung mga nagbebenta po sa mall, yung sa mga karinderya, nagmo-monitor po kami dyan, and yung mga lechon ma'am, minomonitor namin sila ma'am if yung mga baboy na kinakatay nila kung dito po nila kinakatay. Hinihikayat rin ng tanggapan na sa mismong Class AA slaughterhouse ng lungsod na ikatay ang mga ibinibentang karne sa publiko upang agad ma-monitor ng City Veterinarian ang kalidad ng mga karne. We encourage na lang na dito na lang po sa ating tanggapan since wala naman po silang ibang babayaran ma'am kundi yung pagkatay lang po. And then yung paglilinis naman ma'am after nila magkatay ma'am, kami na po yung gumagawa, yung mga employees po natin. Kamakailan ay nakatanggap ng pagkilala ang tanggapan ng City Veterinary Office dahil sa maayos na pagsasagawa ng tungkulin sa pagtutok sa kalidad ng karne na nabibili ng publiko. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.